Hi everyone! Here's a video kung paano ako mag-prep without using the cuticle softeners or cuticle removers. Kung napanood nyo yung isang video ko regarding prep, sinabi ko doon na mas sanay ako gumamit ng cuticle softeners pag naglilinis ako ng nails. So, madaming nag-request, paano naman daw kung di ako gagamit ng nipper at cuticle softener or remover? So, for my cuticle bit, ang gamit ko is tungsten na cuticle bit. So, yung mga bits na pinipili ko, yung mga tungsten, kasi mas matibay sila at mas matigas sila compared dun sa stainless bits. So, hindi ko siya kailangan palitan agad. For the speed naman ng nail drill ko, so usually nasa 2 to 5k RPM lang ako. Kasi if masyadong mabilis, baka masugatan ko yung client. So, for my cuticles, dahil sobrang nakadikit na siya at napakadumi na ng nails ko, gagamit lang ako ng 3K RPM. Kung mapapansin nyo, laging gumagalaw yung kamay ko, hindi ako nagsistay sa isang area kasi iinit siya. So, pag gumagamit tayo ng drill, dapat magaan lang yung kamay natin. Hindi pwede yung nagsaslide tayo from one area to another area ng mabagal kasi pwede siyang uminit, mararamdaman ng client mo yon. So, may friction dun sa area na yon. Kung mapapansin nyo rin, parang hindi ako nagsaslide-slide ng bit ko. Ang ginagawa ko is parang tinutusok-tusok ko siya, pero magaan na kamay lang. Mag-ingat kayo sa area na to dahil malapit na kayo sa eponychium ni client. So, make sure ang tinatanggal nyo lang is yung dry skin and yung cuticle. Ayan, may nakaangat ng cuticle. Pero, kung ayaw niya talaga matanggal, tataasan ko ng konti yung speed ng drill ko. So, dahil medyo makapit yung cuticle, ang gagawin ko is tataasan ko yung RPM. So, magiging 4K RPM na siya. So, ang ibig sabihin nun is 4. So, 4. Tapos, yung K naman, ta-times nyo siya sa 1,000. So, 4,000. Tapos, yung RPM, rotates per minute. So, nasa 4,000 rotates tayo or rotation per minute. Pag na-remove ko na lahat ng dry skin and cuticles, pwede na ako mag-change to my XXF na nail bit. So, flat naman para magkaroon lang ako ng konting edge sa nails ko. So, ito yung equivalent ang pag-buff natin dun sa nails natin before the enhancement. So, uulitin ko lang lahat ng steps na ginawa ko dun sa mga natirang maduming kuko ko dahil ako'y nag-garden. And then, done na ang aking prep.